kalakwatsa, yun na nga, welcome back sa ating channel dito pa rin sa Louie TV. Mga kalakwatsa, may nakita tayong grabe, amazing na lugar at alam ko magugustuhan ninyo. Dahil ngayong vlog, dadalhin ko kayo sa isang paraiso na matatagpuan dito sa Santa Maria, Pangasinan. Kaya na pang hinintay natin. Tara! Ang pupuntahan natin ngayon ay ang Barangay Dalayap, Santa Maria, Pangasinan. Ito ay format et situs agri, nang ibig sabihin sa Latin ay landscape na talaga nga namang apakaganda mga landscape plants and flowers. Pagpasok mo pa nga lang, parang Korea vibes na, napakaaliwalas, napaka-presko sa mata at nakaka-relax talaga. May iba't ibang inspirational messages sila para sa mga pusong naiwan. Charot! O yan, di ba mga kalakwatsa, sakay na at tara na sa Quiapo. Eme. Etong unang part ng format et situs agri na may pahingahan. Gustong gusto ko rin ang part na ito. Kita nyo ba yung paro-paro mga kalakwatsa? Ako yan. Charot! Tip ko lang mga kalakwatsa, paikot ang attraction, kaya naman huwag kalimutang magbaon ng tubig. Napakalawak din ng attraction, kaya mag-e-enjoy kayo sa kaka-picture bawat sulok. Selfie dyan, selfie doon, ganerns! Andito nga ang isa sa mga verses na gustong gusto ko, ang Isaiah 60:22. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Ang next naman ay parang Baguio feels, may sunflower at the same time, may pabanga. Meron silang Cactus Island. Sa mga mahilig sa mga cactus dyan mga kalakwatsa, feel ko nga they have hundreds of cactuses. It reminds me sa Botanical Garden sa Baguio. O diba, hindi nyo na kailangang umakyat sa Baguio City kung nandito naman ang forma et situs Santa Maria, Pangasinan. Ito ang kanilang pangalawang pahingahan na apaka-presko pa rin, sarap din tumambay sa kanilang duyan with your jowa. Wala ka nun. Charot! Nature, kapag nakarating ka sa video na ito na ang sign mo para mag-nature trip ka sa forma et situs Santa Maria, Pangasinan. Dahil iba't ibang puno, halaman, bulaklak at Instagrammable area ang makikita mo dito. Ang kanilang entrance fee ay 50 pesos para sa mga adult at 30 pesos naman para sa mga bata. Worry no more din mga kalakwatsa sa inyong parking dahil apakalawak ng kanilang parking area. Bisitahin din ang kanilang Facebook account, mag-like at mag-follow na mga kalakwatsa at syempre bumisita na sa forma et situs Santa Maria, Pangasinan na masasabi kong pasyalang pampamilya, pang tropa, pang magjowa at pang bini. Tulad ko dahil wala akong jowa. Eme! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.